So what's up mga kuys? Good morning. Panibagong araw, panibagong video at panibagong vlog. So andito tayo ngayon mga kuys. Nagpapa-harvest tayo ngayon gamit yung harvester, no? So maraming salamat kasi nga tuloy-tuloy na yung init. Nung nakaraang araw kasi mga kuys, palaging umuulan dito sa amin, kaya matagal tayo nakapag-harvest dito na area. So ngayon, samahan nyo kami. Yun, welcome sa buhay probinsya. Harvester mga kuys, yung kasama, bata lang yan yung kasama niya mga kuys. Ito yung isang malaking advantage mga kuys, no? Mga bagong technology natin, yung harvester na, no? Kasi nga pag daan ng harvester, diretso na agad sa sako, hindi yung mano-mano, yung traditional na ginagawa natin, pagkapas tapos ilagay sa isang lalagyan, tapos tracer na bago ilagay sa sako, no? Maraming pang proseso. Ito direct na mga kuys. Yun, shoutout sa chewin ko. Tara. Uy, yun mga kuys, bata yung nag-ooperate. Kanina yung nag-ooperate mga kuys, yung kanyang tatay ngayon, yung anak na. Dane. Yeah. Gawa sa kuko eh. Sobrang ganda ng panahon natin ngayon. What's up? Damn. Yun, no? Yun. Ito mga kuys, meron na isang sako ito. Bah! Marami pa dun. Mga kuys, nandito na yung mga maglilabor, no, ng palay natin. Ang itim ko na dito sa sakahan natin. Wow! Pusa kayo dyan mga kuys. Yo! Ito siya, tubig. Bida? Init mga ganyan agad. Napanti na naman. Mag-inom tubig, larga na yun. Grabe. Ano yung mga harvester mga kuys? Yun, no? Yung kanyang tip. Grabe. Banking. So maayo kay mga kuys, no? Mag-istorya sa Bisaya sa inyo, maayo kay bata mo drive. Kumusta man mo diya, no? Shout out sa tanan. Perti nang inita na ako karon sa punuan sa Marang.
Marang na ako diri ka Palandong. So gamay na lang pila na ni ka area, mahuman nila ni ron. Inani ka dako kay nga advantage basta usa mga high-tech na mga gamit na to ron, no. So shout out sa inyo ha, shout out sa ato tanan diha, kumusta man mo? No? So bani sa amin ninyo karon mag-harvest ta sa atong mga humay ba. Pinubre lang man ta, mamtay lain. So dili. Pasakan naman. Kumusta mo diha? Ha? Kumanan ni kaloy ano po natay bugas. Mag-comment na mo diha padalan ta bugas. Ayun mga kuys, nasiraan mga kuys. Yun, no? Inaayos pa nila. Kasi medyo may mga factory defects. May nasira mga kuys, kaya ayun, inaayos pa nila. So uwi muna tayo saglit kasi wala pa yung magli-labor. Ready na yung tubig. Ay dyan, baka inuuhaw kayo, pwede kayong uminom ng tubig mga kuys. So mayroon tayong listahan. Malit to sa pagbilang. Init ng panahon. Estimate bro, pila ka sako? 50 no? Lah. Bah, grabe yun. Ayaw dyan. 5 to. Apila to ditong dua. Mayu estimate ay sa jud. Maayo yun. Ayo. Di ka basta kiro, di ka kabulong estimate no? Kain muna tayo ng durian mga kuys kasi yun, dalawang laborer mga kuys. Durian ginseng. Ganan ko mga inan yun. So ayun, nandito yung mga tatlong kalabaw mga kuys. Nangunguha na sila ng palay no? Para labor natin sa labas. Yan, nandito yung isa yung karga niya 2 ay 3, tapos nandun yung isa 2, tapos yung isang kalabaw 3 din. Yan, grabe, pambansang hayop ng Pilipinas, kalabaw. Dito na sa may galingan daw, Jo. Gigi, laka. Liguan ng kabaw. Lah, hapit naman yung maungsan eh. Hapit na matangtang oh. Bugto din ah. Madno? Oh. Lugi dayo. Sumpaya na. Tawag sa imong, tawag ito yung mga amo ni mo dito. Tara mo dito sa payag. So, andito yung mga 3 din ay 4 na kalabaw mga kuys. Yung 3 nandun, tapos meron ding 4 na papunta dito. Oh, sungay, nabali yung sungay. Oh, you are so very, very butan. Iksan ni guys. Agay gapay. Pitik. Akoy. Kana kay gili. Ligo di ba ligo? Kang undo na? Ulam. Ayo gapakang lupot no sa mo. Yun mga kuys. Yung isang kalabaw nandun, 1, 2, 3, 4 nandito yung kalabaw. Tapos nandun yung 3, bali 6. Ay, 6, 7 lahat. Bali 7 lahat yung nagli-labor no. So ayun, enjoy. Kahit sobrang init, dapat masaya pa rin. Masaya lang. Ayun. Ilan karga to eh? 3 mga kuys. Ayun. So mayroon pa mga bibi dito mga kuys. Yun, libreng ulam nito mamaya mga kuys. Libreng ulam. Yun mga kuys. Levers. 1, 2, 3, 4, 5, 5 kalabaw mga kuys. Plus andun pa yung isa. Sa unahan, 7. Yeah, what's up mga kuys? So dumating yung harvester ngayong gabi, 8:41. So ipagpatuloy natin yung pag-harvest no, kasi bukas no, mayroon silang pupuntahan yung harvester, so kailangan matapos to ngayon. It's a very great harvesting of the night. Yun no.
Grabe mga boys. Yun no. Overnight harvesting rice mill. Rice mill. Malaking at napagandang gabi sa ating lahat dyan. Kumusta kayo? So ayun, papatuloy natin yung pag-harvest no. So andito lang ako sa may Pilapil kasi nga nag-aabang ako sa mga palay na ihulog sa harvester para ma-safety natin no. Kasi delikado gabi, baka may kumuha. Joke lang. Ow! Grabe. Yun. Overnight mga boys, overnight. So dito mayroon tayong mga kasama natin si Apo. Yun no. First time din to nangyari dito sa aming panayan mga boys na night harvesting. Yo, what's up? Yeah. Dalawang bagger. Ay, baki. Yeah. Yun. Nice, nice, nice. Grabe. Yun mga guys, may nakamalay. Umabot yung mga nagle-labor ng palay kasi akala nila ilalabas yung mga palay natin yun. Pero hindi natin alam no, baka sakaling ilalabas na para bukas diretso na agad sa ano, timbangan ng palay. Huh? So good evening sa ating lahat. Hey. Hey. Banking. Yun. Yung kanyang anak mag-drive mga boys. Guys. Woy! 12 years old yung nagda-drive. Ayun mga boys, umulan mga boys. Karing pala ito, dire na ni? Lah. Ito puno na lang eh. Lah. Lagyan muna natin ng ano, dayami yung palay mga boys kasi may ulan mga boys. Wala na mga boys. Kailangan talaga ito tatapusin. Ito.
Ulan na oh. Umanaw. Wow. Wah. Yun mga guys. Yun, umulan na, Jude. Wah. Dyer ta, hindi mo kaya to, bukan. Relax lang. Clearing. Wala lagi na iyap. Umabot ng 91, nasako lahat. Natapos yung harvest. Yun, pauwi na yung harvest natin mga guys. Maraming salamat. At shout out sa lahat nandito ngayon. Yun. Shout out sa nandito ngayon. Sa mga napalaw. Yun. So, bukas umaga i-labor na itong lahat. Maraming salamat sa pagsama sa inyo mga guys. So mga guys, no? Sana huwag nyo kalimutan suportahan yung munting channel natin. Good evening sa inyo lahat dyan. Yung oras natin 10 quarter to 11 na mga guys. Time check 10 quarter to 11. Yun. Sana suportahan yung munting channel natin. Huwag nyo kalimutan na mag-like, share at subscribe. At shout out sa ating lahat. Stay safe, God bless, and welcome sa Buhay Probinsya. Peace out.